Okay yan. Dito lang tayo. Ay, naka-video yan. Ay, puso. Duharang yan. Duharang. Masyado ka naman.
Kanina ka magbihis ng bihis. Dito na tayo. Seven. Wait lang ha. Sino ka kasama? Tayo nila ko yan. Hi, welcome to my vlog. Ang naglalaro ngayon. Para makita ka dyan. Dyan na. Halo.
naman. Lakasan mo naman. Napayang ko. Ito ang sit na naman. Sige po. Sa akin. Lagi lang din. Konti lang. Umayli. May kasit ka na. Sino? Dorana. Si? Ano? Bipid ba? Di naman bipid. Tago ko nga na butis. Third set sila dyan, no? Dito? Pati dyan din naman yun. Second set. Okay lang, dito na tayo. Ay, ito po. Very. Yung mga pamangkin ko, pinapasama ko dito. Bago mo. 15 sa Apor. Punta ko man. Pero mga gusto. Pag ito ko, di mo makakalaro. Mahabag na akong 4. Agad. Ito mas ganun lalaki. Dito lang pa kasi lang. Ito yung pala, sinisip ko lang. Ilan mga Dalong. Para exercise mo. Ilang taon ito ginawa? anak ni Sir Jerry. Oo nga. Kasi Ito bibili ako raket para sa akin. Hindi magagamit. Kasi magkano ba yan? ano? Sa cruise. Okay, meron naman dito sa... Walang lang kayo kahit. Walang ano. Ay, may araw sila. Oo, kaso tatlo lang. Bumibili sila, no? Dito sa ano? Sa airport. Like marami. Baboy, medyo na yun. Pero danlok. Yung danlok na, no? Yung yun. Yung orange. One lang lang ako. Kasi mo at dito. Hindi pwede sa akin. Bumili si, binigay si, binigay mo na kaya. Di ganun na gano'n. 6 months sa kanya. Binigay ko na po dito. Malang sa dito. Umama dito. Ako dito.
Sobrang kaya lambot ng racket. Wala naman ako.